Hi guys, it's me Sarah and Yaffa and welcome back to our channel. For today's video, ang gagawin ko is magkagawa ako ng homemade ice cream since summer din naman ngayon. And dahil si Yaffa kanina, nakakita siya ng takip na may ice cream. And sabi niya sa akin, gusto niya daw ng akim. So, ice cream yun. Sabi ko, since may paggawa naman kami at kumpleto naman, sabi ko, gagawa na lang ako, matulog muna siya. So, if you wanna know how, just keep on watching. So, ang una nating kailangan is all-purpose cream, chilled, evaporated milk, 1 can of condensed milk, and Milo. Una muna natin ilalagay is, kailangan yung all-purpose cream is chilled overnight. Or kung malakas naman yung rep nyo, kahit hindi naman siya overnight. So, ganyan dapat yung texture niya. Hindi siya yung malagnaw. Yan, ganyan. So, ang tips ko lang, huwag nyo siyang tatagalan sa ref. Kasi experience ko dati, kasi nagbebenta ako nito dati, way back 2018, nung nakila mama pa kami. Ilalagay ko siya sa mga cup ng plastic na maliliit din binibenta ko. Kaso, napatagal siya sa freezer. Anong nangyari? Nung binuksan ko, hindi siya ganito. Nagmukha siyang parang panis. Alam niyo yung texture ng parang panis, gano'n. So, hindi ko na siya ginawa since binibenta ko kasi hindi ko sure kung pwede pa siya or hindi pa. Pero hindi ko na lang siya ginamit kasi baka makasakit pa siya ng tiyan, syempre. Kaya, dapat ganito. Tama lang. Sa irin nyo lang para hindi mo siya sayang. So, dapat ganyan yung texture niya. Yung parang nagkahubog na siya. Galing sa box. I-mix ko na siya. Gagamit ako ng hand mixer para mabilis. Para mas ma-volume siya. So, ayan. Pag napansin yung lumapot na siya at parang medyo dumami na siya kasi kumapal na yung volume niya. Yan, pwede na yan. So, sunod naman natin i-add is yung condense. Isang latang condense to So, idin natin para di sayang. Then yung evap. Pag dalawa yung all-purpose cream nyo, malaking evap yung gamitin nyo. Eh, since isa lang naman yung ginamit kong all-purpose cream, isa lang din na evap yung gagamitin ko. Ko lang. Pero gagamitan ko rin ko ng mixer mamaya para mas durog na durog at magkakaroon sila. Sunod naman natin is yung Milo. Tatlo. Itong Milo optional lang. Gusto nyo may flavor. Kung ayaw na naman, okay lang. Pero mas masarap yung may flavor na ganito. Siyempre mas type to ng mga bata. Tatlo yung ginamit kong na sachet. Malilit lang. Lang. Tapos yung hand mixer ko na ulit siya. So, kaya hand mixer nyo siya, gantiin nyo muna kasi magtatasikan yung Milo. Pero okay lang. Yan, para mas durog na durog siya. Mas maganda talaga yung mixer. Kasi tingnan nyo, okay, buo-buo pa. So, yung mixer ko na siya. So, ito na yung ating ice cream na minix. So, may mga bula-bula pa siya kasi nga mabilis yung mixer. So, haluin ko lang. So, tapos nito, kung gusto nyo man lagyan ng toppings, marshmallow, or kung anong gusto nyo ilagay, peanuts, pwede naman. So, dahil yung marshmallow namin ay kinain ni Yaffa, wala na kami mailalagay. Ganyan na lang siya. So, lalagay na natin siya sa ref at iintay na lang natin siyang tubigas. Papakita ko na lang sa inyo once na matigas na siya. Okay? That's it mga besh. So, nailagay ka na namin siya sa ref. Nailagay na namin siya sa ref. Update na lang namin kayo pag matigas na siya. So, hi! Gising na si Yaffa. Yan. Hey ka! Hi! Gising na. So, excited na yan. Hindi niya pa alam na may ginawa na ako. So, masusurprise na lang yan. Bye! Update na lang namin kayo.
Gusto mo ice cream? May magic si Mami? Gusto mo? Sige. 1, 2, 3, go! Tignan mo na. Apo. Wow! Nako.